Usab! Wala ni tingkod. Maayong hapon bay kanang kuan ron 34 degrees niya kanang padung si Lorang ri. Matag di ako pa-drive ba kanang kuan. Kadina na si gustorya niya man wala di maka-like wala mo work kay ang microphone. So muna siya. Hey Lord. Muna siya karon niya init kay karon 34 degrees. Lagi 34. I gave you the keys because basin gusto ka mag-aircon. Nah, I'm good. Sige, magkanang painayan na to. Sige, kay makapistrike na sa music muna. Ako na lang i-stop. Sige, bye. Drive pa si Laura. Bye. Muna siya, bye. So, bago namin nag-story ni Laura, gikan man siya sa, gikan man sa gasoline station. Bago man, ingon siya nga, Mick, ikaw mo drive, no? Mato, ako mo drive padong sa kuan. Padong sa Malgrave. So napasi Laura nga rin sa kilid naga kuti-kuti pa. Nagamba siya gipambuhat-buhat, sira-sira na. Human, ako na mo drive niya, di na ko ka-vlog. So mora. Nya ako initial plan is nato ko pick upon sa Thomastown. And realize na ko nga wala din makita akong pick uponon, so wala. Buisit ka mana. Ano lang. Okay, bye. Tangon na ko eh. Suguon ko po drive eh. Ganahan ko po drive pero kanang namang good times good nga kanang ganahan ako relax lang di lang sa ko magkuan di lang sa ko mag problem magsaso muna siya. Ganahan sa ko di mag-drive pero muna karon mag-drive ko karon muna ko mabuhat. Ito sa din 20mm no. Wide sa din 20mm. Okay ba siya pang logging. Things at tara, busy kasi Lord sa likod. Karoon ako makalingkod-lingkod, magsigtabi-tabi nga rin. Kumusta man mong tanan? Maayo, may lawas. Sige, init ikang pisti. Sige, balhin na lang ako sa diversitaan before siya mo. Balhin na ako sa diversitaan. Ako ng tarungon. Huot ba ning auto niya? Umigya rin yung tarong eh. Ito na ko man siya pangalungkat kay yan ako wala hindi ko man palungkat suda lang ako nakalungkat kan ba siya pangalungkat suda so karon ato nang ginatarong ang kuan exposure murag puti ba kaya akong bukton pero sige lang inana lang gina siya kay puti gi ko bukton mag busy pa kay si Laura alay tag storya so kanang muna siya kumusta man madiha kanang sa ato guling nga eh. Stop sa tali. To usa sa problema ning osmo action kay kung inana ka blur, feeling nimo di blur pero itanan mo sa computer na blur na yung mga video. Pero pag dapat maginana ka, so dapat layo. Dapat gid selfie stick ni. Di siya 0.3 meters. Mga inana gid siya. So, dapat layo gid si mong naong. Nalagi ko magstorya, layo na lang gid kayo. Mo na cons ani nga camera. Ya, matong tanaw yung naman na ba sa Lord po ni si Muhammad ay sumukuha na lang ko. Sige ko bagulbul na lang ari. Bagulbul na. So, mugi na siya. Yan mo. Kung ka na mo ka ng drive eh. Pero sige lang, nana lang gina siya mag-drive lang jud ka kay kinahanglan man. Busy si Laura. Nya kanang sana dawaron January 10. So January 10 kuha na siya after sa January 9 muna siya karon. Before sa January 11. Na day mi shoot karong Friday. So January 10, 11. Saan daw mo shoot? January 10 maron. 10 11 12 1 2 3 11, 12, 1, 2, 3. Yung mamong ihap bay. So 10, 11, karong 15, January 15, na may shoot kanang atumi sa Redwood. Pero gamay ang oras. Tanang na mag-unsa. We'll see how this goes. Pero, muna siya. Other than that, mura ganda siya. That's it. Busy pagod kay si Laura gid. So yun muna siya. Daghan na sa big mga bookings karon. Pero karong Sabado wala na cancel akong streaming pero wala kon si ayo ani. But yeah.
Sige, init man kayo eh. Wala may yawi ang auto. Yung ipasay sa auto niya. Ang yawi na niya nga to. Yeah. Ano lang. Init kayo. Shit. Masing balin ako sa driver side. Kapay pa man. Yun na lang. Sige na ba yun? Nangas kayo na. Electric fan ko. Kainit ka rin madawa. Wala akong ma-vlog. Upload lang ko niya karoon dito. So, tapos akong studio. Abding likod. Ito lang. Magtigil na tanawang basta abding likod. Rola. Sobra. So, muna siya. Mag-upload ako sa video. Yeah. Edit na ako sa iPad karoon. So, parang ang tawag siya. So, kaning vlog. Walay point. Mura. Bye-bye.